Kapit, hello po. Hello. Magandang tanghali, kapatid. Ate Milani. Magandang tanghali. Hello, hello. Idol Pugak. Magandang tanghali. Miguel out, shout out po sa lahat. Ako yung side na kasi alas 12 na. Magandang tanghali. Tulog pa taga Saudi. Pagising na yun, Ate Milani. Pamilay. Dito ang schedule natin. Dito ang schedule natin. Wala tayong, wala na yata si si Gigi Galo. Kasi hindi ko na nakikita mag-live. Tulog ulit. Tutulog ulit. Yung oras ang pasok mo, idol. Bigyan mo shout out kapatid Minday, sabi ni Kapit. May pumasok naman dito kahapon, idol. Oy, DJ. Bigyan mo shout out. Kaya lang, hindi na ako nag-jacket. Mahigpit na yung bantay. Tinatanong muna yung ayaw niyang sumagot. Di pagjakitan. JJ, bigyan mo shout out kapatid. Like 3. Bigyan mo shout out. Bigyan mo shout out.
Idol Pugak. Kapit, Miguel Love shout out. Hello, hello, hello. Tongsak tayo dyan mga kapatid. Kalimutan natin mag-tamsak, masaya na tayo sa tamsak lang. Mong humihina ang ating signal, nakakatakot. Naantok ako, kanta ka nga. ikaw kumanta. DJ, ikaw ka kumanta, Jay. Kanta ka, Jay. Kapit. Si Kapit. Ati Milani. Kaway, Ati Milani. Kapit. Miss Joanna Miguel, shout out po. Maraming salamat. Magandang tanghali sa iyo. At good morning kung nasa ibang bansa ka naman. Hello. Tamsak Dan Hus. Maraming salamat, Miss Joanna. Thank you sa iyong pagpunta. Hello Jan, hello. Isabit natin si Joanna. Yan na ba? Thank you, salamat po sa pag-pin. Walang ano ma. Ano ulang mo, Bicol? Maya pa. Kuya Ibong. Gandang tanghali, Kuya Ibong. Pang ano ko yun, di? Pang premier ko. Ginataang lubi-lubi.
Kuya Bong, ikaw lang shoutout po, Kuya Bong. Bong, JJ, end ka na. Kanina pa, po, iniwan tayo, Kuya Bong. Ay, Shamski. Ikaw lang shoutout, guys. Dan po, Kapate Official. Sure dikit na rin po. Thank you, maraming salamat. Dikitan po kayo dyan. At dikitan nyo po yung mga binababa kong bahay. Kasi po, yan ang mga main nila. Dikit-dikit lang po kayo dyan, mga kapatid. Sanay na ako sa kapising. Mga kapising. Kaya Ebing, okay na yun. Yeah. Kain po. Thank you, Shampi. Kapitan sa nakasampay. Dikit lang po kayo dyan, dikit. Os, baka makaisa. Sige po, wala na problem. Ayan nyo po, yung binababa mga bahay po, mga ano yun, mga main po nila yan, mga ano. Dikit-dikit lang po kayo sa main nila. Mga nagbabalik po yan, kaya mga tulog pa po yan, nasa, mga tulog pa yan, nasa ano yan, nasa ibang bansa. Mga natutulog pa. Salamat po sa pagbigti mo sa akin. Kuya Bong. Ay, Kuya Ibong. Dikit lang po yan dyan. Dikit, dikit, dikit. Mga kapatid. Tambay sa'yo, Kuya Bicol. Thank you. Thank you sa iyong pagtambay, Shamski. Kuya Ebong, wala pa din tibak ako doon. Sanjay. Kay ano, kay Ebong? Huwag ka na magsuot, Jay. Go. Gawan ka na lang ng ano, ng low bid. Dito tayo kay Ate Melanie Almonte. Yan. Dikit-dikit po kayo dyan. Kasi mga ano po yan. Mga
Mga min po nila yan. Mga fishing. Ayun po, mga binababa niyo ni Luni Bicol. Baka maya out mo na ako. May Wey, sana all. Dan bukas, Ma'am Joanna. Alex TV, Sur 5. Oh, salamat Kuya Alex sa iyong pagdaan. Laki ng bahay ni Kuya Alex. Oh. Thank you. Maraming salamat po sa inyong pagdaan. Mana yung sari. Manang saring. Thank you po sa inyong pagdaan. Kaya Edmond. Manang saring. Oh. Maray na hapon Bicol. Bicol pa Bicol ka pala. Manoy Alex. Nagwawala ang koneksyon. Huwag naman. Humihina ang signal. Maray na hapon. Manang Saring TV. Thank you po sa inyong dalawa po. Maraming salamat. Punta ako. Sugo. Wey! Sana all. May pasugo. Taga Bicol. Bicol ka din po. Manang sorry. Bakit naka-lock ang Bicol? Hindi naman, kuya ano? Cebu. Amin. Cebu ang amin. Right, Manang sorry, maayong udto. O diba? Ano yan, ano? Taga Cebu yan. Manang sorry, si JJ. Taga Karkar. Basta Bicol, Magayon. Wala nang isda. Wala po, hindi puro bagyo dito eh. Yeah. Karkar ako manang sorry. Si JJ taga Karkar Cebu. Yan, dyan si JJ. Dan po, Pugak. Not so sure, dikit na po. Thank you po, Miss Joanna. Maraming salamat po. Wak-wak si JJ. Kuya Ibu. Ako ang Mabulo City. May Mabulo din po pala dyan. Kasi dito sa amin, Mabulo Naga. Malapit sa Naga. Pangit na wakwa. Di naman.
Lagi lang puyat sa bingo, kaya ganyan. Tube Ice! Tube Ice, thank you. Salamat sa pagkaway-kaway mo dyan. Miguel, shout out bro. Ayun na, Kuya Mac. Kuya Mac at taga Masbati ako dati. Ngayon nasa Rizal na ako Bicol. Okay po. Diba guys, Masbati, nakakaano ng Bicol. Gandang tanghali bro. Tol Mac Mac, live ka na. Aki Egypt. Malapit na. Saan ka saan si Tay Mac? Saan yan? Sa Albay yata si Tay Mac? Sa Isidro yata yun? Mac Mac, Miguel, shout out po. JJ, Game Peso, Miguel, shout out sa ni Mac Mac, TV official. Mac Mac, Miguel, shout out. Tube TV. Kuya Alex, TV5, Miguel, shout out po. Sabi ni Mac Mac, TV official. Chubais, Miguel, shout out. Like of TV from Bulino Masbati. Tay Mac, Miguel, shout out. Taga Bulino pala Masbati ka rin, kuya nagbakasyon kami diyan sa like sa Kawayan, Masbati. Good afternoon. Maraming salamat from Albay. Yan si Kuya Mac sa Albay. Mac, hindi na mga babagbaba. Sa Albay, si Kuya Mac. Kain muna, idol. Tanghalian, kain tayo. Salamat po, maraming salamat po. Maraming sharing. JJ, Miguel, shout out. Rose Maranan. Tita Rose, mag-love shout out. From Mac Mac TV official. Sit na ko, live ko. Thank you po, Kuya Mac. Maraming salamat po sa pagdaan. Kumusta ka mo, Dida? Dida. Sa Masbati, taga Ma'am Pinya. Ako nina. Sir Lycop, taga Masbati. Magpulo. Sir Lycop. Alex TV, Miguel, shout out. Rose Maranan vlog. Alex Rosmaranan, shout out po. Ina OFW vlog, yan po, yung mga dyan po, yung mga nakapin dyan, mga binababa, mga ni Anino. Mga min po nila yan, mga katakib.
Kape dan sa nakasampay. Maraming salamat. Maraming salamat. Kape. Gandang tanghali. Good morning sa inyo dyan nasa abroad. Hindi ko na magilag shout out dyan. Ate Wilay, kaway-kaway muna dyan. Kapit dan kapatid Miday. Ay, Ate Sniper Pinay. Tamsak ko. Tamsak. Thank you po. Maraming salamat po. Ate Sniper Pinay. Alex, tamsak dan sa pin. Ay, nakapin. Hindi pa malis yung ubo. Tube Ice. Alex, may kilab shout out. Bro, patamsak ko lang premier ko. Sige, walang problema yan. At TV. Ano natin, palit natin kay Kuya Aibong. Dyan. Sa nakaping dyan, no, patamsak daw po. Maraming salamat po sa inyo. Aki Marjon, kapatid Ina, Dan. Ibang travel vlog, may kilang shout out. Uwak Gaming.
Salamat, Tos. No problem, no problem. Ate Sniper Pinay, Tamsak Host, work mode. Thank you po, maraming salamat po. Ingat po sa work. Maraming salamat sa pagdaan at pagtambay. Maraming salamat po, Ate Pinay. Ingat-ingat po sa inyong work. Nabanggit ni Post yung Kawayan, Masbate. Taga dun din ako, lumaki at pinanganak. Ah, nakapunta na ako doon, Chubay. Yung mga ano doon, yung kung nakikilala mo yung mga apelyido ng Litada, with all sa nakapin. Kapatid siyang Dan. Thank you Alex, welcome kita. Maraming salamat, balik-balik lang sa mga nagbakas dyan. Maraming salamat sa inyo. Shemski friend. Mag-lunch ka na, Kuya Bicol. Maya na, saglit lang naman, 2 hours lang. Taga doon ako host. Okay po. Ano yun? Doon yun sa harapan ng yung, di ba, yung sintro Masbati. Sasakay pa yun ng bangka papuntang isla ng Kawayan. Kasi ang dami din naman mga lugar na may kawayan. Yun sa Masbate. Dito sa Boreas Island, meron din dun yun na puntahan kaming kawayan din ang ano niya. Pero kami doon sa yung Masbate yung sintro. Tapos sasakay pa uli ng bangka papuntang Kawayan. Doon kapatid. Doon kapatid. Di naman ito eh. Alex TV 05 Tanting. Isla ng Kawayan. Oh, sa isla kami. Yung isla. Kami jeep lang papunta ng Bolino. Okay. Masbate, Sir Alex.
Alex, 5 full pack done with wakas. Tinira ako ni Lolo, nalagas ako ng 250 banana kanina lang ng nagutom si Lolo. Grabe ano, pag minsan pag di naman dami. Abay, Sir Alex, ang laki pa naman ng bahay mo. Eh, di ba daw, Sir Alex, pag nalalagas, pag ano daw, yung laging ginagala yung Ming. Kaya daw siya ganun. Full pack time sa nakapin. Dami po naman, Alex. Kung numbers, ang dami siya, 250. Para mabuang ka nun. Yung minsan pinaghirapan mo, nawawala lang. Nagpupuyat ka, tapos biglang mawawala. Siguro di ba? Kahit yung mga ninja mo lang nilalabas, pag nilalagas talaga ni Lolo. Sa akin naman pag walang update sa live, yung ganyan, talagang yung binabawasan niya sa akin ngayon, watch hour. Paigpit na yata ng paigpit kasi si sa akin yung banana naglalagas din, pero pag binabalik niya din. Nakakagulat talaga yun, Sir Alex, kasi di ba sipin mo 250, isang lang, isang tulog mo lang. Pagising mo, anong nangyari?
Kaya ako kahit minsan pag hindi talaga nakakalaot, di ginagawa ko, nagluluto-luto lang ako dito sa bahay. Yung may pang-upload lang, may pang-update. Yung talaga yung sa amin. Pero sa inyo naman, okay lang naman sa inyo si Alex. Kasi mga money na naman yata kayo eh. Di ba? 7K na yung mo bahay. Dati ang hilig ko Sir Alex, maggagala, sumali sa mga ngayon, sa game scheme, sa mga banana. Ngayon, parang ayaw ko na yun, di ba yung mga banana, yung bibigyan ka ng bibiglayin ka ng 50 banana. Bumalik din si Ralik, yung ibig sabihin, kasi nasa 7K ka ulit eh. Oo, ba nag-update lang si Minsan kasi nag-update si Oo. Nilalagas na, tapos binabalik na naman ulit. Kasi ang laki ba naman no, 250. Kasi ba, nasa ka ngayon nasa o yun nga lang talaga talaga sa mga upload. Pag wala upload, live, ganun. Kasi pag wala ka talaga, magpapahinga ka ng isang araw o kaya 2 araw. Pagbalik mo, tanggal o char mo. Pag minsan kahit mag-upload ako eh. Tapos, walang live, maglalagas yung mga char ko, nagbabawas talaga. Kahit may upload ka. Pero pag naka-update ka sa live, hindi siya nagbabawas, nagdadagdag pa siya. Ato Gilby, Rivera, thank you po, maraming salamat po. Full pack dance, Rose Maranan, sabi ni Nina. Maraming salamat, Gilby, Rivera Vlog. Thank you po, maraming salamat po sa inyong pagdaan. Kapit, Show TV Call. Thank you po, maraming salamat. Ate Juby. Muli na ako kung pwede nga lang. Iayuda ang WhatsApp. Dami kong WhatsApp. 8K? Oo naman, laki na yan kasi di ba? Ang bahay may 7K na. Hindi naman may bibigay yan, Kuya Alex. Ang pinakang mo na lang sa mga maliliit na YouTuber, yung may bibigay mo na WhatsApp, i-play mo yung mga nila, yung may playlist sila. I-play mo na lang sila. Yun na lang ang pinakang mabibigay mong WhatsApp. Kasi hindi mo naman pwede ba ibigay yung WhatsApp mo na talaga. Kasi sa'yo yun eh. Dapat nga dumagdag pa. Kasi sila minsan dito, mga bumababa ang watch hour nila. Kaya sila live ng live. Buti nga sa'yo, ang laki ng watch hour mo. Kahit na muni sila, kahit muni na, bumabagsak din ang watch hour nila. Kaya nakapokus sila sa pagla-live tapos upload. Bonso, Kuya Manoy. Goodbye. Recipe. Galing
Dikit nga kita dito sa ano ko, sa Alex. Kasi hindi pa kita na ano yun, nakadikit eh. Para maidikit ko yung min ko sa'yo. Dito tayo sa ano, design ng Kisame, Kuya Alex. Christy B, Tamsak Dan Hus. Oh, long time no see. Welcome sa ano, Kapanday team. Tamsak Dan Hus. Ang ano mo pala ano, yung mga ano, yung pag-aano ng bahay, yung mga Kisame, Sir Alex, yun ang ano mo. Lapit ka na mamuni, Kuya Bicol. Tagal pa kaya. Enjoy mo na, Kuya ano. Di pa dumadating yung ano ko, yung national ID. Tapos yung ano, magkukuha pa ako ng passport. Kung hindi dumating yung national ID, yung passport. Ang tagal na, hindi na tayo, halos magtatatlong buwan, hindi na ako nakapagdagat. Lagi na lang may bagyo. Wala akong panggastos, pangkuha ng mga ID. Hindi naman ako makalaot kasi may bagyo lagi dito. 3 buwan. Halos 3 buwan na ako hindi nakakalaot. Kaya wala pa akong panlakad ng ano, ng mga ID ko. Kaya nagtsatsaga-tsaga muna mag-live. Para kahit pa paano magdagdag yung watch hour ko. Opo. Kaya nga po, maganda rin yun kasi, di ba, yung nakatuto ka lang sa ano, sa yung trabaho mo, nakaka-video ka. Sariling ano mo, content. Dito, maganda ang content ko pag nakakalaot. Kasi yung mga kinakawil namin, yung malalaking isda. Kaya lang ngayon, di mo makalaot. Kasi nga, laging malakas ang alon. 3 buwan na. Hindi ako basta makalaot. Yun ang magandang content ko, yung sa dagat. Huhuli ng malalaking isda. Ay ngayon, nag-ano ho yung ulam namin yun, binibidyo ko para may mag-upload lang. Nag-live para hindi magbawas ang watch hour. Okay naman, nagdadagdag naman siya. Kasi nasa ano na ako, 2,451. Magto-25 na ako. Oo din siya. Alam mo ba yung nagano sa akin, nag-post din sa akin para mag-vlog si ano,
kung kilala mo si John Igor. Oh, naging friend ko kasi yun sa Facebook. Tapos, pinupost ko yung mga huli naming isda, yung mga picture. Kaya, nag-message siya sa akin na sayang daw kung hindi ako mag-vlog para naman daw makilala. Sabi niya sa akin noon, sasama siya sa laot. Ay, nagkataon naman naging busy sila ni na Idol Jappers. Kaya hindi na nakasama sa amin hanggang ngayon. Hindi kami nagkita pero nakagawa ko ng channel na ginawa na. Yan, oo. Kaya ngayon hanggang watch hour na lang binubuno ko. Tapos yung una mo pang gawa ng ang tagal pa bago mag-upload. Siguro mga 2 months pa yata, isang video lang. Tapos sabi sa akin, pag hindi daw ako nag-upload, ba daw mawala ang channel ko. Kasi wala naman hindi updated. Kaya yun, nag-video na lang ako. Yun, hanggang sa ngayon, yun na. Tapos noon, di pa marunong mag-live. Minsan, naka-video lang ako pag lalaot kami. Tapos siyempre, nakaka-upload din kami pag nauwi. Pag sa laot, 2 araw sa laot, 2 araw lang upload. Kaya, bago pa, hindi pa Ay ngayon, pag lumaot ka, pwede ka namang iwan ng upload o kaya premiere ka. Kahit wala ka, gagalaw yung premiere mo. Kaya yun lang ang kagandahan. Kilala ko sila magkapatid. Okay. Nakarating ka ba doon? Sir Alex sa Burias? Nakarating ka na doon? John Igor, Kaptindodong. Siya. Oo nga, silang dalawa. Saka si Master Jen. Sir Lycop, Kawai, Lycop TV. Lycop TV. Good bad recipe. Si Ate Mix Gum, parang iba yung pangalan niya. Iba yung lumalabas dito, hindi ko nang pinipindot. Hindi pa po nagbalak. Parang bakasyon. Nasaan ka ngayon, Sir Alex? Nasa ka pa? Nasa Rizal ka ngayon? Kasi yung papuntang Boreas, dito na daan sa amin pag sa Pasakaw, dito kami. Dito sa amin, nadaan sina Idol dito na baba. Idol Jappers dito na baba. Ay, Cardona Rizal. Sa Saragay. Saragay, may nag-i-invite sa akin yun sa Saragay. Si Kuya Rick TV. Kilala yun ni Ma'am Rose Marana. Ate Joy. Kasi nakita niyo yung ko, marunong akong mga win.
Mangangawil daw kami dun sa Ragay. Titestingin niya namin yung ano, yung GPS na ano niya, yung nakikita yung ano ng bahura. Dan pulpak sa nakapin. Thank you po, Kape. Si Buddy. Si ano? Buddy yung nasa ano? Ay, hindi ko pa masyado ano, si Buddy Kinotski. Kanotski. Parang naano ko na yung ano, yung pangalan niya. Kuya Kanotsi. Kailan may Buddy. Si Buddy. Ang may Buddy si ano, si yung ano, di ba yung si Payat na ano. Si Kanotsi man, yung asawa ni Kamahal. Hindi, parang ano ko lang, dalawang pangalan yun. Buddy Kanotsi. Hindi ko pa ano. Si Sama, ano sana ako sa ano eh, sa Ragay. Tagkapasakaw din mo si Kanot, ano man, Kanotchi official. Hindi ba yun si ano, si Sir Chief? Sir Chief Tanod, hindi. Ilan na yung ano niya, yung ano ng bahay niya, si Alex. Dito kasi, ang ano ko lang dito, si ano, KDR, TVPE, tapos yung pinsan namin, yung pinsan ko na si, ano, Tintang Gala. Hindi po kasamahan ko sa team Kabady. Okay po. Taga rito rin siya. Tintang Gala, kilala ko. Yun po ang ano ko, yun po ang pinsan ko. Pinsan ko po yun, si Tintang Gala. Ay ngayon pala ako ano, sila yung mga ano na. Kung siguro noon pa, nag-umpisa namin yan. Ganda sana noon kasi ang lalaki ng nahuhuli namin. Lalo na nung ano, nung wala pang Pangulong, ay, ang dami naming nahuhuli. Halos, lalo na yung ano, yung palutang, yung lambat na ginagamit namin. Mura pa noon ha, mura pa. Pero sa isang araw, umabot ng 51,000 ang income namin.
nakahuli kami ng mga blackfin tuna. Ngayon, hirap ka na. Masaya na ang pag maka isang cooler ka, maka 100 kilos ka, jackpot na yun. Dati talaga, uuwi ka, talagang baba na ng bangka mo sa huli mo. Kasi ang alam ko niyan dati, yung mga YouTube na yun, sa sa mga artista. kung alam natin na pili na yung ordinaryong tao, siguro ngayon, nalalaki na ng bahay ng YouTube. Kasi talagang mamamangha sila sa mga nahuhuli. Ay, okay lang naman sa akin yun. Sanay na ako dun. At, basta ang inaano ko na, lang, yung bang may mga nakilala kang mga kaibigan. Kung maging okay yung channel, salamat. Pero kung hindi ka okay lang naman. Basta ang importante, mas may mga nakilala kang mga kaibigan na mabubuting tao. O thank you, maraming salamat, Sir Alex. Ingat sa work. Ate Milani. Thank you po. Kayo din. Ingat po. Lang nasa laot. So, sanay na ako dyan sa laot. Diyan na ako lumaki. Diyan na ako tumanda sa dagat. 15 years old pala ako. Minsan sana ako nakakarating. Siyempre dati mahirap ang buhay. Ngayon, mahirap pa rin naman. Kaso nga lang, pagandahan lang. Maganda yung bahay namin. Kasi sa kapatid namin to nasa Japan. Pero kami, pag hindi kami naghanap buhay, wala din naman kami pera. Kasi may pamilya, may anak din naman ako na sinusuportahan. Pag nagkaroon ako ng pera, yun, napadala ko sa kanya. Mahirap naman kasi na masumbatan ka ng anak mo pag hindi ka nagpadala. Kaya mahirap. Sa YouTube, hindi ako ma-stress. Na-stress ako kung paano buuin yung mga yung mga ID ko. Kasi walang panlakad, kasi walang hanap buhay. Halos na rin, tatlong buwan na yata
walang laot. Mahirap, mahirap pag sa dagat ang trabaho. Kapay, short heart, Timarjon. Thank you, thank you. Like a simple kitchen. Kawaii. Chief Bukal Vlog. Kaway-kaway. At nila Mary Joy. Bigyan shout out Alex. Bigyan shout out GN Bukal.
Sige lang shout out na Marijon. Yes, shout out kapit. Bunsoy. Kuya Manoy, wala ka ng ubo. Kunti na lang. Pero pag minsan na ano pa rin. Nawala yung ano, nawala ng daw ng langka. Yung nila, isang beses lang ko naglaga ng ano, yung dahon ng langka. Sabi sa YouTube eh, tinisting ko. Nawala naman. Yung ano, yung langka, isang beses lang ako naglaga nun. Kasi kumuha ako ng siguro 22 pirasong dahon. Nilagyan ko ng 1 litrong tubig yun. Saglit lang, wala ka agad yung ano, munti. Wala bandang ka dyan. Di ba meron naman mga puno dyan? Ano ba yun? Pampanga ba yan? Tarlac.
Food, Miguelard chat. At meron na, pero walang langka. Hindi ko alam sino may langka dito sa... Diyos sa kahit saan naman eh, may ano yun. Oo, kasi isang beses lang ako naglaga ng langka eh. Eh di ba lumalabas kasi dito sa mga YouTube, di ba yung mga ano, mga subok na may mga part 2 pa nga sila na ngayon halos ginagawa na nilang tsaa kasi hindi na ba ano yung ubo nila, yung lalo na daw yung matatagal na ubo hindi naaalis. Nawawala daw ng ano, ng nilaga, yan langka. Lunukin yung buwan. kahit, kahit comfort, hindi mo kaya yung... Eh, kasi ako hindi naman na mahilig mag-inom ng gamot. Kaya ginagawa ko, yung nakikita ko sa ano, sa YouTube. Kasi effective naman ng iba. Ate Joy, kung wala, minsan yung sambong, di ba? Yung sambong talagang kinaugalian na yan. Yung lakad bulan kung tawagin. Yung oregano, di ba? Yung mga ano na yan, yung mga na sinaunang gamot dati noon. Yung mga ano, mga dito lang may tambay dami sunok from Mendan, China. Wow. Andiyan ka ate ano? Ate Joy? Mainland China. Dito, inom-inom lang ng gamot. Ayun. Wala naman eh. Pag nawala, effective. Big love shout out sa mga asungot dyan sa inyo, Joy. Asungot talaga.
Nakamute pala, umalis pala ako kanina eh. Nakamute po. O nga, kaya ano, Lolopel, umalis pala ako kanina. Nag-inom ako ng tubig. Ate Marjoy, to Lolopel, TV Media Magilab, shout out po sa iyo. Hindi naka-live Lolopel si ano? Si Ate Laila. Wala tayong, hindi tayo makapanggulo sa ano niya. Okay na idol. Oh, nakaano lang nakamute. Kapinas official, hello po. Ito Kapinas sa ano sa mga senior citizen si yung ano ko si Anino ni Bicol. Hindi na magbakas kasi ano naman yan. Yung isa kong cellphone, dikit ko sa'yo. Pabuti natin ng 5 minutes para dikit na dikit. Bicol po kayo, Mrs. ko. Santo Domingo, Legazpi. Ay, una po kami, Lolopel. Una kaming dadaanan papuntang ano. Una, kumbaga dadaan sa amin, tapos dadaan ng Naga, papuntang Legazpi. Yun. Siguro mga 3 hours klati yata, Lolopel, papunta dyan, sa Legazpi. Kasi kami dito, Lolopel, saan pa kami? Yung pagpasok pa kami, yung Kurusing Tambo. O yung Santo Domingo Legazpi, halos sakop na ng ano, ng Albay sila. Ako taga Bicol din. Bulusan. Ay, Sorsogon. Oh, mga Bicol pala yun eh. At Sniper Pinay, may galot shout out po. Maraming salamat po sa pag-stay. Bulusan, Sorsogon. Karamihan, doon kay ate wife Magayon. Karamihan ang pumapasok doon mga Bicol. Taga ano kasi siya, Buhi. Kaya lang, nakatira na siya ngayon sa Florida. Doon na siya nakatira. Kasi ang mahal daw. Nahirapan siya umuwi ng Bicol kasi ang mahal daw ng pamasahe. Ayun, no, nakaano na ko. Kapinas, ginawa ko ng 6 minutes para okay na okay. Para maganda ang dikit. Ako ang Batanggenyo. Ikaw ano, Lupel taga ano, Batangas. Nina Therapy Like ko, maraming salamat po. Pasyal din ako sa bahay mo. Iwas lagas po muna. Oh. Yun naman yung mga, pag ako minsan kinabukasan maganda sa Bicol, lalo na sa Catanduanes. Mas lalo malayo yun. Kaya Lulupil.
Kasi pagdating mo dun sa Legazpi yata sakay niyan eh. Papunta dun yan sa kabila. Kaya bulan. Oh, papunta pa ng Catanduanes. Pero ang ganda na dun, Lolo Phil. May pumunta na dun na isang vlogger. Ang ganda na ng ang ganda na ng Catanduanes. Ang ganda ng kalsada. Binidyo niya yung buong Catanduanes. Di ba isla din naman kasi yun. Malaking isla kasi may din eh. May anuhan din ng yung Birak Catanduanes, may anuhan na aeroplano. Malayo nga yun, pinasyal lang ko ng misis ko doon. Isla. Tawida. Oh, Tawidagat yun, Lulupil. Ay, alam ko yung Lulupil kasi bata pa ako, nasa dagat na ako. Nakakarating ako ng Camarines Norte, Cavite, bangka, yung malalaking bangka noon. Yung, di ba, hindi naman usap pa ng Pangulong, yung mga pa lang, yung mga bangkang malalaki. Yung Basnigan kung tawagin. Dimits Gam. Ayun na ba yung bago mo? Dimits Gam? Kasi inaano ko yung yun ang nalabas eh. Kala ko hindi yun sa'yo. Ganun. Nalaman ba? Saan po si Ate Rela? Andun sa yun, sa premiere ni Kuya Ibong. Nagpi-premiere sila dun. Ano mo yan, Lulupil, yung ay kaya lang ngayon pagkatapos nun pupunta yun sa kay Makmak TV official, naka-live yun. Andun yun si Atilan. Marjol, shout out po.
Hindi ko nakapansin, nakamute pala. Salamat, love na me. Salamat, idol, sa pagtambay, Kapinas Official. Lola Pel, punta dun sa premiere ni Chubais. Makikita mo dun si Ate Lai. Salamat, love na me. May 2 hours na pala ako. Kapait, nakaano ka na po? Nakasit ka na po? Ate Kapait. Mag 2 hours na po ako. Ikaw na po ang susunod. Kapait, Kapait. At Tintin. Ay, Lola Pel. Andiyan ka pa, Lola Pel? Naka-live na si ate, Maraming salamat sa inyong pagtambay at pagdigit. Magpalampas lang po ako ng ilang minuto. Tapos na ba? Ang alin po, Ate Pinay. Kay po yata, kay Ate Kapait yata ang mag-i-alas na kasi 2 hours na ako. Nagpapalampas lang po ako ng ilang minuto. Hindi ba po, nagano lang po ako ng nagpapalampas lang ko ng oras sa 2 hours. Mga 5 minutes lang. Pero pa naka na yata, naka-live na si Kapait, Ate Pinay. Ay, salamat po, Ate Pinay.
Nagapalampas po kasi ako ng mga 5 minutes sa 2 hours para hindi eksakto lang siya. Ah, pabalik-balik lang naman po Ate Pinay ang mga viewers natin. Yung naging 11 na ulit. Ay, Lalapel! Mag-i-end na po ako, Lalapel. Ganun talaga po yung minsan nakatambay lang sila. Pag minsan kasi hindi nila ginagalaw yung phone, yun. Kaya minsan sasabihin mo nawala na sila. Pero pag nagalaw na naman nila, bumabalik dito yung views. Yung mga nila. Kaya kahit nga yung cellphone kong ginagamit din, minsan napapag-iwanan siya. Binabalik ko, yun, dumadagdag yung niya, yung views niya. Ay, maraming salamat po, Lulupel. Mag-out na rin po ang Lulupel. Mag-end na po ako kasi may naka-live na po sa Ate Pinay, maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagtambay. Sa lahat po ng dumaan, maraming salamat po. Thank you po. Doon po tayo kay Kapay. Maraming salamat. Mag-end na po ako, Lolapel. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Sa lahat ng dumaan, maraming salamat. Hindi ko na po kayo isa-isahin at lagi naman po kayo nandito sa akin. Bye-bye. Ingat. Lagi, host. Maraming salamat po, Ate Pinay. Thank you po sa pagtambay. Welcome, Lolopel. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Maraming salamat. Ingat po kayo lagi. Sa work niyo po. Maraming salamat.